Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Hintayon, pagkasaritaan ni pagayam tayong Maricel nga napauluan, tinalpas ket nalpasen. Sagudayin nga rin ti surat, Dear Manong Nemi. At itay pa'y laing agbay-vibrate Manong Nemi ti cellphone ko iti bag ko. Iti kitak ti oras iti cellphone ko Manong Nemi. Alas 2 iti malam kadadag iti bisina. Iti kitak no sinut tumutawag Manong Nemi. Ninanang. Hapo ko na iti kito nga disturbon. Ni, nag-vibrate man eh. Sungbatak mo langit. Hello, Nanang. Hello. Kumusta kan Maricel anak? Nanang, apa di among iyo oras nagtawag aya. Iso na ito nga rin pa nakalagip ko. Ken kalulod ko laeng, so nga dalot ti cellphone ko, so nga tawagan ka. Ngayon madamat trabaho, Nanang, makadisturbo kayo, apay aya, masapulo yung manan ti kwarta. Saan nga kwarta at kasapulan mi, anak ko, tadamot kwarta mi. Kakaiso ng adara kitay, mabalim mi imula, ay mabalim mi burasin nga bunga na giti, imula mi nga natin, nga panila ko, uno saan kita, amang mangluwak mo tilaba. So nga ano kwarta kita, ada kwarta mi, gatang mi ti bagas, kanda dungo pa nga masapsapul. Ano rin ti masapul yo? Mailiw kami kada kayo, nanak. Nang runa nga na kita, lunga po kumi kada kayo. Mabaling ka din nagbakasyon kayo. Nanang aya, jak kayat di manglangan ti trabaho. Napatig ti trabaho, napatig ti aldaw, kanya ka pa nagtrabaho, jak kayat tagabsen. Sige na, makadisturbo kayo. Bye! Po, iti surong ko, tigito yun. Manong Nemi, dalangan nanang kinitatang daadday jabalay iti probinsya. Nadakamad iti syudad, Manong. Mailid na kano? Kada kita pukon da. Mailid na kano kanya? Kat sa lutsudan ta kuma. Mailiw kami nga ta kadakwada, ha? Nangaroon na kada diyang alakay. Yadi umasadag Manong Nemi ni Selly. Cecil kanya. Maricel. Sigurado nga. Nanay na yun naman yung tisoron mo kapag kada diyang imawag at kinasarita mitay. Disturbo na nga rin eh. Matamat trabaho. Yung sinduray dyan. Ninanang ko. Uy, nimit gayong nanang mo. Abi nga saan mo inikanti importansya. Abi kasi yan lang hindi para kisasarita mo kinkwana. Ay, po kaya. Maricel, advice ko lang niya. Tagpadpalatamat nga ina. Tagpadpalatamat nga anak. Anak sa nagbalinta nga ina. Adda iti Biblia, iti bilin. May sakadagiti kangrunan nga bilin na po Diyos. Ayatem, dagiti naganak ken ka. Depende nga naganak. Una, amok may sakadagiti sa ngapulo nga bilin. Ayatem, uno respeteren, dagiti naganak ken ka. Tano awan, daawang kaman. Depende.
Wala nga hanang isupit pag sinupyatan daw, no, pagsaritaan ta, Cecil. Di mo kunain nga, di mo urayin nga, bagak nga, kasla panang ipagarup mo kanya, kit awan nakam na. Bagat ka panang ipagarup mo kanya, kit jaka mo, nga bigbigan, nga nag-anak kanya. Sorry no, kastaman. Di mo among amin tinaglablabasan mi. Di mo amo nakasunod rigat mi. Tasanda ka di nga nagbalingan siya at nga naganak. Ninanang okay. Ngimde di nga rod nga nakay. Pulos. Kahit mo sawen. Naimula, tiguram, iti amam, iti barukong mo. Uy, tumuknot sa langit, tigurak yung kuwan. Nakaw. Nagdakalabasol deta iti Diyos. So daw. Ang kanyang nagkita. Basta. Saan ka natagsan ti barukong mo? Cecil, mabaling ka di nagsublikan ti lamisan mo. Pati si ka nakadisturbukan. Kaya nagtrabaho tayo. Sorry. May sapi na itamot na Cecil. Hindi ako matbiyang na kanya. Nisot kayat ko. Samot nga iso. Tinagsagsagaba ini. Kinon ko nakitinakam ko manong nemi. Tuwakam lang agkapsat. Siyak tinauna adjek ni Ruben manong nemi. Karpintero agtrabaho idi nitatang iti construction. Idin to tananang ket gusto na paggugusto na manong nemi tagmula iti nateng ket mag-harvest mapan namat ilako. Idi karedredwar ko iti high school manong nemi idi nang rukin nga nagluko ni tatang. Ada pala idi ni Ruben manong nemi iti first year high school. Nagbalin nga irresponsable. No kaano pa manong nemi nga kasapulak titulong na tapno makapagbasa ak kumati kolehiyo ngem isumutten iti pinagbalin ng irresponsable. Mapanagtrabaho ng agpaiso. Ngem nasunutan na manong nemi iti agbartek. Amo na dati tuminom. Ngem amo na kontrolen idi. Kaya amo na nga ilugar. Ngem hindi mo ten manong nemi. Iinom na amin nga sweldo na. Saan nang ikanin ni nanang manong nemi ti kwarta. No kasta nga agsweldo. Kang kanahin nga mabarbartek. Imbaga, ta ikarigatan na latamat ti mga nagtrabaho tapno adda igatan na ti arak. Tapno adda igatan na ti pulutan, tapno ti kastagat adda ibarkada na kadagitipada na nga mamartek. Tijak malipatan manu. Idi bagak kang kuwana nga kayat ko tagbasa. Hey! Umanayad ti high school! Nag-asawa kang tumatlang! Kayat ko ti makapagturpos iti college sa atan. Ay! Dolo amin! So nga ron nga biyag kumitin ti pampanunotek. Naggraduar kan ti high school. Agsarden ka, nang kabasbasan. Nag-asawa kang tumatlang. O sa Serbina. Tatang pangasyo, pagpakasyak ka na kayo. Pagbasahin dak ko mga. Kahit ko ti makapagturpos. Kahit ko ti mahadani ti ko. Karera. Tapno pintas to ti trabaho. Damit pintas to ti biyag ko. Ultimo manong nemi. Awampulos ti denggan na. Impes ko manong nemi. Nga. Tungpalin na. Iti pagrebengan na. Obligasyon na amang pabasa kanyak ngimsaan. Ing pakaro na pagid din, manong nemi, at apay nagdigundaway nga saan nga gawawid kat kakaasin ni nanang manong nemi. Ang mga remedyo karagiti, kasapulan mi tinaldaw. Kaya mo talaga nga dinakayat timang pabasa kanyak. Nagturungak dito syudad, manong nemi. Sinirek ko amin nga mabaling ko asirken nga trabaho tapno lang makaornungak. Aging nga agtrabaho ak manong nemi ti aldaw agbasak iti rabii. Nakaado nga rikat manong nemi ti nagpasarak. Kat no kasta nga makariknak iti rikat. No kasta nga mariknak ti bisin ko. No kasta nga mabannukat. Awan ni di ti pabasulek no saan. Nga ti irresponsable nga lakay. Basol mo da ito'y lakay Simon. Basol mo da ito'y mapaspasamak kanya.
Basol mo, basol mo, basol mo. Tano saan ka ko mga nagbalin nga responsable? Awanak ko ba dito itang makigasang-gasat? Nagastaon iti panagrigat ko nagtrabaho, sakto agbasa, itirabii, hanga kompleto ti turog ko, at dapat nagidugundaway ngagsakitak, oreg sakitak, inaklatag trabaho, oreg sakitak, inaklatag basa. Makareduharak laeng kunak. Di kan tupulos kayat nga talyawan, lakay Simon. Di kan tupulos talyawan. Ni Ruben na Jack manong name idinalpas meten nga naggraduar ti high school saanen nga nagbasa. Tas sino kumat magpabasa kang kwan? Dinak pa pinagbasa nila kay Simon, ninto lagit Ruben nga tat pagbasaan. Tsaka mo, simbarekmet manong name iti construction ni Ruben. Sigun iti damag ko. Aging ga manong name nga nadano metlaheng iti panagturpos ko iti kurso ng accountancy. Idagturpusak manong name awan tinangabay kanya. Sino ko mga rod? Iti nagtegak ti board manong name tultuloy ko lahat na nagtrabaho. Iti remuaran ti resulta manong name no sa dinuak nga nag-OJT. Sa jayak met nga nag-aplikar ket naala ak manong name nga mga opisina. Iti may isa nga parte manong name matendaran mi nga kaka-impladwan ag kaka-opisinaan. Dito ay nga nagsabat manong name ti dalan mi tinagbalin nga asawa. When the first and last love ko ni Dencio. Inaramnak ni Dencio manong name itinem nga bulan aginggang inaklon ko. Ado di kiti gundaway manong name nga bagsalsalita mi ti may panggap kada kiti naganak dagiti kapamilya. Probinsya. Well, di nagraduara ko niti high school. Imaya ko dito probinsya. Ay, probinsya. Dito yung syudad. Imagine, agtrabaho ak dahil daw. Agbasa ak trabi. Ado nga rikrigat ko. Ngayon, kasi na po Diyos, nakapagturpusak, narawar ko di board ko, iso nga mga opisina kita. Katsi ka din siya. Kumusta man ti kapamilya? Sinuportaran dak. Napiyapay kan ka. Siyak, nagbali na ka working student. Nagbali namin nga responsable nila kay Simon. Sino la kay Simon? Ti asawa ni nanang ko. Apay nga tatang ti awag mo? Nabayagin nga tsak inawagan ti kasta. Dakil gayon sakit tinakim mo, iti amam. Arig na binaybay anak. Binaybay anak kami. Maricel, saan ka kung mga mangimula ti gura iti amama mismo? Maling ka din nga saan ni dadat topic ta? Sige. Nabiyakan ka. Tapul support kang karigi di parents mo. When? Awan nagrigat mo nga nagbasa. Tila nagrigatam ka di pa nagbasa. Ngayon siya. Tsaka pa'y makompleto iti. Manulang titurog ko, manulang nga oras. Baga, sana ka nagsakit. Orek sakit ak hindi. Bumangon nak, mapanag trabaho, mapanag agbasa. Kayak ko na. So, ngita. Napitnasan ti trabaho. At na trabaho, at na trabaho. Katuhin, no agasawa ta, napintas ti bangunin ta pamilya. Baka maaddan ta nga dagos ti kabukbukot nga balay. Di ba? Inaklon na kon, agay nayatan, agplano ta. Kahit ko, nasakbay nga agasawa ta, at danton may patakder nga balay ta. Kasta nga rin tinaramid mi idi manong name kini Dencio.
Nagtinulong kami, pinagtipon mi, di ornong mi, aging ka nakagatang kam tilote, aging ka nakapatakder kami iti balay, ket plinano min ti kalaysa. Nagkalaysa kami manunemi ket idi, ta maangayan ti honeymoon mi. Iti mismon nga balay mi, tinag-honeymoon mo. Alpasan ti duwa nga tawen manunemi, naipasungayan ti inaunang anak mi. Kalpasan ti talo nga tawen, nagadin ni June. Iso ni Lily. Nagbaling kami nga nasyat nga naganak, karigitan anak mi, kani Densyo, manunemi. Nagbalimbat nga nasyingpet, nasyat ni Densyo. Amo naman tuminom, yung saan nga kaskadira duma, nga mabartek da. Pakikisama laeng. Wen, amat nga agsiksiga rin mo. Kadawan ti sa balita, nararamidan mi kinintensyon iti agurnong para tinaran niya kamasakbayan, di kiti anak mi. Naminsan lang manong nemi nga nagbakasyon kami idi. Idi ta maibiyahe men ni Lili, nga inaudi. Adamat bukod mi nga sagay sa akutse, kinidensyo, kay Jakutse na idi manong nemi, iti nagluganan mi. Kitni, maladaga pala idi ni Lili itatan manong nemi addan iti grade 5. Dikat manong ngatawen, manong nemi. Nga saan kami apulos nga nagbakbakasyon. Idi damo mi nagbakasyon manong nemi saan kupulos nga inasidgan ti kagurgurak nga ama. Adamat idin asawa ni Ruben manong nemi. Ni Ruben, construction worker, kay diamit asawa na banbantayan da nga sari-sari store. Nasambag na naggraduar ni Ruben, iti college, di kat construction worker. Ito, timawag ni Nanang, mailid ta ka no. Amok, pambarda lang pa nakailid ta ka rin kita pupuda. Ngayon kaya dalang ti dumawat ti kwarta. Manong name isakbay nga nagawidak sa Jabalay, iti malpasan ti opisina, di magasak iti bay sa remittance store. Nang ipawitak, para kininanang manong nemi iti 2,000. Intawag ko. Ay anak, bagmanta, timawag ka kalpas nga timawag ka itay. Basahin nyo na text ko. At control number na ta. Ananusan nyo timaitid mi. Impawitan na kiti kwarta. Wen, ananusan nyo. Dadat kasapulan nyo saan? Anak, mga sinapod Diyos sa damot kwartami. Di kahit mila ko mga, kata agbakasyon kay matmanen. Maladaga pala idi ni Lili. Itakat ni, grade 5 usunan, saan ka di? May iliw kami kan ka, kada kayo. Hindi yung problema, yung iliw at damat na po kayo kini Ruben ah. Hindi may sapalat anak da. Kini Tina, kata. Kaya may sa kedua. Di soleso. Numaili ko, tapo ko, damat di apo ko yung kani Ruben. Ano hasta? Saan nga nagpakasyon? Saan nanang? Sayangin ti may sangal daw ang panagapsen ko. Napatik ti trabaho. Sige, basahin nyo tulad at control number na. Ito ang ngalain. Ano saan nyo 2,000? Hindi makasangpet akong dito balay manong nemi. Imuno na nga si Mangpet ni Densyo. Iso itataglut-lut. Naladaw ka. Ay, di magasak kita ko. Remittance store. Sino ipawitam? Diyay balay. Ipawitak ti 2,000. Nagbasita. Giyaman at dapat 2,000 inted ko katakwada. Nakalagip ka mga rot. Timawag ni Nanang, mailiw kami, agbakasyon kayo kunana. Pambar na lang na dyan, siguro, dumawat ito kwarta. So, inikak, pinatuludak, 2,000. Apay, ngamin nga saan tayo ng bakasyon. Mabaling ka ni Densyo, nga saan nga dito pagsalitaan, ha? Kinapagsukat, tuloy mo tayo agluto. Umay ka tutulungan madam-daman. Tinulungan ka na nagluto, kaya di makaluto kami manong nemi na iba akong di kita anak ko, kinangan kami. Nene, John, Lily,
Tinulong kayo ang kapsat nga agdalimanak. Agkulon-kon ka nagginaw ka nagpunas ha. Gawin mama. Punada mo. Data. Nawalang nagdigos mati asawak, manunemi, kaya di anta kami ni kwarto mi. Ano nga tangan magpayapaso no, mapantag bakasyon. Data ka di man, hindi magsalita anta. Maricel, nabayagan di. Di mo ka di pala nalipatan. Tiyan niya. Ti sakit tinakam mo ka naganakan ka. Dadya nila kay Simon. Saan nga ni nanang? Katwin. Di ka mailiw kininanang mo. At damat ni Ruben naman kita katakwada. Katsi ka nga inauna. Maricel, laglag pa may sakamat nga ina. Kat may sak nga ma. Kat no aramidan tumat. Da John kidi Lili. Ti manggura keng ka. Manggura ka niya. Kanabi ko makagura dak. Anak tumatagbaling nga responsable kadakwada. Itad ko amin nakasapulan na anak ko. Haan ko abay-bayan ida. Sa anak nagbaling nga irresponsable. Maricel, tinalpas kat nalpasan. Nalpas kat nalpasan nga peso. Ngayon nasakit dito eh. Nasakit. Nasakit ah. Gabot na di mo amot ti mamakawan. Mismo pa nga ti amam. Pakawanan ti pada mga tao kunada. Dinang nang runa. Kinitatang mo. Tsaka mo ti mamakawan. Ket, saan ngayon baga ni nanang mo, no? Anyaman ti kasasad ni tatang mo? Ano magbibiyang ko? Kiniirugin ng ibaga agad istapa ko na. Di ba? Nadamag ko hindi nga nagsakit. Nagsakit, gabuti sobrang nga panagin inom na. Nagsakit, gabuti kasi nga bisyo na. Kahit hindi pa nagsakit na, saan nga makapagtrabaho? Hanan nga makapag-construction worker? Kahit kakakasipiman ni nanang amang bibiyagan kang kuwana. Di pa lang kami nagtultuloy nga narunot ti barana at no natayan. Allah! Kastabit ko naman iti amam nga natayan ko naman. Inulunod mo ba eh? Nagharo ka matlaw na Maricel. Mabaling ka di nga saan nga isuda pa iti pagsaritaan ta. Agapat lang. Wanang pamagbagak kang kada ito. Panang tulong ko kang kada ito. Amom ka di nga basbasol ka kinapo Diyos. Diyak kayat nga si ka na asawa kat adda basol na iti Diyos. Awan ti basol ko, ni tatang basol, nung nakay Simon, nakabasol ka niya. Kaya dapat nga di mo mapakawanin. Ito nagpakawanin, iso nga rin nga mamantag bakasyon, tap no mauray mo nga mangigmot pa nagpakawan ni tatang mo. Mayat ka manunusan. Iset tayo ito pa nagbakasyon niya. Kanot na odi, nga panang tawag mo kini Ruben, kakapsat mo. Tsak malagipan. Kanot na odi, panang tawag na king ka. Sama na tumutawag. Ay, anda. Nalagib ko, di ba nang tawag na nga, nagkid daw iti kwarta. Kaya nalipatak ko man na dyan, sa mo yung palagib. Utang pa kida siya. Ngayon ni Sintabo, umpet in sublina. Kaya di pa nagsakit di anak na. Wan. Iba ka ta natulungan. Nagpagpakasing haron. Pati ni Tina, tinawagan na nagpagpakasing. Awang ka na sa baling pagpatulungan na nusanga siya. So nga tinulungan. Nusang ko tinulungan agad baka no natay di anak na. Sa dapat lang tumaw, digijay ka na tumasapul da. Kastada mo madigijay. Tawagam ni ating mo. Mabalin? Ano ko matibaga? Kat kumusta ang datatang nanang mo? Kahit di pala ni nanang ko tawagak nga rod.
Sige, tawagan mo rin nanang mo. Pinagustuhak ti asawak tapno sumardengin man. Sinong batan? Ay anak, sorry nalipatak mo ten. In-text ko mga naala kong di kwarta. Ngayon, anak, saan nga kwarta't masapol mi? Kailid na kayon. Nabayagan nga saan kay imay. Kumusta kay ngamin? Nung siyak anak ko, akit awan problema. Ni Tata Simon nga rod. Ano Tata Simon? Tatang mo naman. Nila kay Simon nga rod, kumusta mat isuna? Sinapod Diyos akit ko. Medyo nalaingan maten. Matultulungan nak maten. Nukas ta nga aglaba akit ado. Ken nasurutan na maten tinapan agmula. Kaya tinatang iti bangkag. Kahit nangasawen, makapagtrabahon. Iti tinalagaan. Ngayon no construction, narikat siguron. Talis to mabannog. Bagat saan ka natay. Baka dandanin matay. Anak, kakayat mo ka di nga matay tamam. Nga di mo pa'y napakawan. Kasano ko mga pakawanak, di mo nagpakpakawan? Di mo ba't kaya ta kasalita? At dati abay ko, kasalita. Itod ko ti cellphone, Han, diyan kaya ta kasalita. Sige nang, bye. Mismo manong name nga da itisibay ko ti asawa kat nanggag na ti amin. Abay kas diyan ti pa nakisalitan kininanang mo. Awon na pulos na tayo, lambing mo. Kinabi kasi nga di mo kaya nakasalita ni tatang mo. Maturog tan, Densyo. Di mo kumatadailan ti brabiik. Good night. Saan nga nagtimag pa iti asawak man? Naturog kami. Tanong nga takawilin nak, sa nakaraw ko pa, awan timod ko. Baka iwadag ko. Amuna manong nemi, nga nakasta, nga nagputot ti ulok. Awan lakit timod ko nga makiya, lailo keng kuwan. Kabigatan na manong nemi kinasarita, ni Densyo dagiti duwangan nakmi. Kayat mo papa, di mo pa nagpakasyon? Kayat mo awan pa lang iti tinagam ni ko ni Lily. Idi nagpakasyon tayo nga naodi. Umunakin naodi pa nagpakasyon tayo. Kayat mo Lily? Kayat ko manong. Kayat ko di probinsya. Mayat lakit sa jay. Okay. Kano nga rin ti kayat yo? No, bakasyon Lunes ken Sabado ken Domingo. Ag night trip tayo iti Biyernes. Sa tayo ag night trip ti Domingo. Tapos maabutan tayo madla ti Lunes. Anam ako nam, Arisal. Hoy, Marcel, na. Posible nga mong mangig. Api nga bakasyon. Siyempre no, night trip tayo ti Domingo, mapuyatan tayo. Kasano tayo makapagtrabaho at kabigatan na? Ano tagsinublat na mag-drive, may mesa ako sa tibawa kawata, kung sulwag. Sulwag. O ano ko na yun? Kahit me, papa. Kahit me. Yung kailatak, agbatiak. Ni, si kapit importante, mama. Tapos si kati akin, ama, akin ina, kadalulo kinilula. Di kamin? Sumati ko na. Alam na, mami. Ma, hindi ka bakasyon. Duwangal daw tayo, mayatin. Napilit na manong nemi ni Densyo. Nagsinublat kami nga nag-drive, manong nemi tirabi iti Friday,
ket agsapa, idi makadanon kani. Siyempre, kasta una ragsak, ni nanang, di makita na, di kita apuko na, nagdakkel, narakkel na, siyak ni Lola yo, po, kala, may kayo mantara ko pang kagawa. Anda, sarabo pikang ka, Lola, ginatang ni Papa. Ni Lolo, ada tauneg. Ala, sumberit kayo, yung kamatan arakupin ni Lolo yo. Sumberit nga rod, di kiti ang anak mi mano. Kahit anak ko, Maricel anak, agam anak, dapat inatgam na tigid daw ko, nagbakasyon kayo. No saan nakapinilit ni Densyo nanang, talagang ando yung adyak kayat. Kumusta kayo nanang? Kit kas makita man ako. Nitatangmot at nakutong, narapis ti baginan. Gabong nga rin pa nagsaksakit na, tinalabos ka pa naging inom. Bagata, saan nga natuluyan? Pala natuluyan kong. Anak ko na Maricel, awan. Dinakang ka ti pastrikin. Magnako ti kusina. Kinunak manong nemi taamok nga dati salas nilakay Simon. Kahit ko lang aliklikan ti kagurgurak nga lakay. Naamon siguro manong nemi da Ruben nga da kami kat imay damat agraman ti asawa na ken ti anak na. Ni Densyo manong nemi ti nangiruar kadagiti ginatgatang na nga pasarabo. Katang, dato ba ti patakata kayo? Amok ka masapul yo. Ito ni, baro nga ka sapatos nung kami tagpasyar. Amok ti saysyo kahit, chinelas, kiningatakan kay ti butchos, sagasakay kininanang. Tapno ni kas takit ad aramatan yung mapan iti bangkag. Delikado no, butchos yun, no, makakuha kay ti ulag. Kaya nagdito pa yung gamit yun. Kaya manak, nakaimibig ka nga manugang, Densyo. Sige. Anang rad. Agit, ino ko maamumi nga talaga nga umay kayo, de insaganahan na kayo kuma. Ano ko matisagana yo? Pumarti tayo kumati baboy Ay bakit? Madikad pa idadya itarakin mo nga baboy nga patarakin ni Ruben Kenka. Mabali na hindi pa nakabagay. Di, party tayo. Ruben, alis to kan sabad nga gayab ti mabali mo kaduan nga party. Tapanggal daw. Sige, nanang, tatang, nus ko na yo. Oret at dani kayong Densyo. Di at kaduaming agparty. Alawan kayo, kayak ba nagluto. Sige. Parjan tengor di may isang baboy. Isut si dain tayo yung aldaw. Kasta't salitaan da manong name. Dumdum nga betlat ta. Kamu kayo so kayat ko na. Irigan datin ti amak nila kay Simon manong name ti umasidag kanyak ti makderak parang ti kusina rimuara na parang nakikaruba. Taan ako mga kapit ko mga sitgan na. Ano ko ba di bagana? Di irresponsableng ama. Di irresponsableng asawa. Kapang ko pinasyar di kita karuba mi akabagyak mitlaeng manong nemi. Kaya na siya at man nagbakasyon kayo ay na. Amo Maricel Balasan ko. Hindi agluko-luko ti amam nga agbarbartak nga saan nang itid kininanang mo ti sweldo na. Hindi kitang ka makapagraduar. Nagpagpakasak, hindi kinila kay Simon, auntie. Nga pagbasahin na. Nga mo yun ko na. Awan tumitla sa Sarbina, tagasawa kang tumitlaeng, agsikog kanto, hindi matultul, di pa nagbasa mo. Nagpagpakasak, hindi kong kwa na, auntie. Datasang kumalipatan. So nga nagpursigi at nga napan sa Jesuidad, napan nakigasang-gasang. Kaya sa nung karoon nga nakapagturpos ka. Trabaho iti aldaw, panagbasa ti rabian ti. Nakarigrikat. Amo yan ti, basta makariknak ti rigat. Malagip ko ti responsable nga ama.
pabasulat. No kasta nga makarek trigat. Dati kiti gundawin nga talaga nga nagkrigat. Ure sakit akiti yanti. Mapanak lang tagubra. Ure sakit akiti. Mapanak lang tagbasa. Katunggal rigat nga mariknak. May buntuon amin kada di nga lakay Simon. Di kahit nga sawa, naging kakanagitoy, kat kagurkuram pala tamam. Nukas pagarigan ta siya da kayo kumati siyak, anti. Anat marik na yun. Ay, rumbeng unay, lipate mo, napalabas anak ko. Tinalpas kat nalpasan. Tsak malipatan. Basta para kanya kat sampang nalpas ti amin. Aging nga matay. Baka yung tumatayan siguro. Awan tumatin ti mariknak nga. Gura gabota. Natay nga roda. Ikat dandanikat nga tayo. Tamo may idakat matay ni Simon. Gabota kasi dyan nga panagbarbartek na nagsakit. Nagasat pa ilaing nga. Si bibiyag pa ilaing. Siguro kat talagang naikari pa lang agpihag tapno dagundaway ng mga sulnit kadagit nagkurkurangan na king kabalasan ko. Kasano ko mapanagsulnit na. So dagit di at nagdawat ti kwarta. Kasla ita, naggastos kami. Iti gasolina. Tamno lang makabagbakasyon kami. Kaya sigurado, dumawat da iti kwarta. Yung kaya ti mangtad. Yung dakkel ti pamatikan ti asawak ti mangtad. Naging bagata na kaasawa ka ti kas kanidensyo nga nasyaan. Kituwa na. Iso nga nag-asatak pailain. Ore binaybay anak ti amak. Ngayon nag-asatak pailain. Nagsarita kami matan ni Ruben Manong Nemi. Kumusta kayo mat? Narikat lata ti kasasaad manang uwan at di ka ba't ngaming nagpursigi. Abi ka tinak tinulad. Yung may kakumat di sa syudad, nagtrabaho ka sa kagbasa. Siguro, dahil ito tigasat kumanan. Yung okay mat, di ka mat unag rikat. Tadara-darat sumot nga trabaho ka kas construction worker. Sa naganar mo dyan yung sari-sari story tina. Makapagtinulong kami, mat. Kahit na, di alo-ornong nyo, mat. Kahit nung kastang agsweldo, kita, di budget ni bakit ko. Dati magangganan siya, mi ka na dyan, kita, kasla umanayin nga, para itinal daw ka sa bulan, mi. Di kahit nang sawen, at maurnong. Dati sweldo, kat maurnong. Kaya linawas mat nga umay ko, ikan natatanggan ni nanang. Ana? Linawas. Mga ito numat linawas. Sila mang tadak limagasot. Dapay kundaway nga sa karibo, kasi dyan. Awatan naman. Katuray no handa awatin na, papilit ko at masapol na. Nangruna edi ko ha. Edi kas taon na ti, panagsubli-subli ni tatang ti ospital. Permi. Dandani mapan amin na ito swaldok ti makalawas edi. Hindi baga tani, medyo na yung baganan. Madalang atom tumaren na maintenance na. Dito at paggastusan na kininanang. Basol na. Basol na matlaing. Tanong ko nagbaling nga na siya at nga ama. Tasaan unay naging inom, di hawang kumat kasi nga sakit na. So nga basol na. Baga, tasaan nga natuluyan. Manang, naging kakakarita, kadim pa yung mapakawan ni tatang. Manang tinalpas kat nalpasan, di naman bagbagaan, inuna akang misika. Inauna akang misika, so nga tinakbagbagaan, amok teraramidek. Duang aldaw mi Manong Nemi Sabado ken Domingo anumanen asit ganak ni tatang ngem pumanawak adaywak liklik
So ang ati may kaduangal daw manunay mi kinasarita nak ni nanang. Anak, kaslawan serbihin mo sa at panagbakasyon mo. Tama ako mga on serbina. Kat makapagsasarita tayo. Ipamat ka ti iluyo ka na kiti apukuyo ka na kami. Wanang hindi mo madlayangin ikantigundawin ni tatang mo magsasarita kang katanya ko matibagana. Kita kasarita matat no mamon at ibagana. Awan sila serbinan orean at ibagbagana nana. Mapasublin ako makad adong arigrigat ko. Ano ko mata manugot idirang paba sa kanyak sa anak ko mga nagrigat. Anak, lipatan mo tinapalapas. Diyak malipatan nanan. Ngayon rumbing lipatan mo. Tinalpas kat nalpasin. Uwari nalpas kat nalpasin. Sampay nga nalpas. At dapat lang dito eh. Una ta di mo ngamin kayat nga regregen anak. Anak, pakawanin mo ni tatang mo. Saan ka di nga naragsan di baroko mo? Kaya't mo ka di nga matay ti amam nga sa mo na mapakawan ni Suna? Nisod gasat na diso. Awan ti mabaling ko anak. Ngam kang kanayon kong indaw-dawat. Nasapay ko mata. Silawan ni Apo Diyos ti panurot mo. Tapos di ka sakit amom kuman ti mo makawan. Nagsubli kam dito syudad manong naming ang Jack nakasarita. Jack inikan ti gundaway nila kay Sibon nga imay kanya. Back to work, manong nami, nagsubli at opisina. Hoy, nagbakasyon kay Gayap. Kunan ni Cecil. When? Sabado kin Domingo. Akit ko, kumusta matigid ni parents mo? Okay naman. Kaya warin no, adumat ni ginatang yung para katakwada. Damat. Yung sangang sakta ng gata. Ni Densyo tinaggatang. Kaslamat lang ni Densyo anak da. Anak da. Kasi katipod nung anak da. Iso kaya't nakayam. Di iso. Di adadang nga napatpatagan na adadang nga ipatpatag ni Densyo. Di kita naganakan ka. Ngimitisi ka nga mismong anak da. Mawaling ka di Cecil. Ang dinakbibiyangan no may pagkakita kita. Ibagbagak laang mat opinion ko. Say ko nakakaslad damat ng Nintendo ti anak da ko nak. Oray no nagunyan nakamat lang ti amam. No kasta nga sitgan nak panawak. Di kat sa mong inik ka na pulos ti tiyan sana nga nakisalita keng ka. Apo ko may kak. Mabaling ka di nga saan yung isupit pagsalitaan ta. Ha? Cecil, ang trabaho tan. Okay, maudin nga bagag. Sabi ko ma, tasamon to nga pagbabawian, tigas ta nga panangguram itiam. Awalang kati utang nga na yung baganakin. Nya? Ditakan. Awang bibiyang mo kanyak, Cecil. Lukto yan. Oo, nga ti utang ko na yung baganakin. Awang bigbigay ng utang ko ito na yung alakay. No sumang petak mat dito'y balay, isumot manin ti tapik, manong nemi. Di mo wala polos inikan ti gundawin ni tatang mo. Then siya please. Anak adatot sa bali nga, mabalinta nga pagsalitaan, saan ko makakalaytay? Please. Hawang ka dito konsensya. Mabaling ka di densyo. Pagbalin ng pahingawang konsensyanan. Kasang salut-sutak na ron. Awan konsensya. Ada konsensya. Kat ti aramid ti anak nga manggura iti amana. Ada ka di konsensya na. Datat agapa di anak pala nga sardengan. Mawaling ka di nga sumardengan? Siyak pa yung tibog kawam. Kat kasusurong ka kami ni baglang arot ng kadyak. Kayat ka data titupoy ko. Isot pa yad adam. Asino sa nga makagura? Asino sa nga pungtot?
Sige, maudi da ito yun. Nga maibagakin ka ti may papan. Kadagidinagan nakin ka. Sabi ko nga, tasanto nga aramiden da ita. Aramiden iti amam. Santo ko mga aramiden da kita anak ba? Anak takin ka. Densyo, saan da nga aramiden ka pata sa anak ba nagbalin nga irresponsable katakwada? Iso nga saan to nga mapasamak tayo bagbagam? Manong name na isardengan data nga susik mi. Naturugan, da asawa, maturog ak mateng mo na. Di makatakas manong name. Uri kahit kung saan ko mga lagipen, panunuten, day dyan nga lakay simon, isumutin di matagtagainap ko. Kampa idi manong name kat adalakay, nagpalpalama. Nga langana iti matmatahin ka pati bisin. Adamat nakita kampay idi manong nemi nga imasadagan na nga mangintay ijay-jayin na titakulap na. Ngayon tiluko nga lalaki na panakit ingkugtar tilakay. Iti dayta nga na imatangak manong nemi kampay idi kat simken ti kaasik. Iti day tangalakay nga kaing ingas di tatang manunemi ngagpalpalama. Nga pang ko inarayat. Tata, tulungan kayo tata. Nga, tumakder. Tata, siya akong timagted ti kasapulan nyo. Agyaman na. Anak. Agyaman na. Awan na nyaman na tata. Anak, manong nemi iti panakaulit-ulit ti balikas nga anak. Anak, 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 anak. Nakidag ko ti asawak manong. Away, api kinidagnak. Sorry, Dansyo. Apit kitag ka. Sorry nga, Rod. Tsakin ranta. Nagtagtagay na pa. Kaya di ba ibabangon ko? Nakidag ka. Sino't natagtagay na mo? Sino't natagtagay na mo? May isa nga lakay ngagpalpalama. Nagpalpalama nga ron. Nadamat may sa lalaking imasitgan na. Kampa hindi nakita ingkugtar ti lalaki kit ori lang na porsuisi ti laki ngagpalpalama. Inarayat ko. Binangon ko. Kaya magkakengkuha na nga siya akong ti makamu nga mangted iti anyaman na kasapulan na. Inulit-ulit na ninawagan ti anak. Anak, anak, anak. Nga datamatin na kariinga. Bimangon na kakulpe. Kat nakidag ka. Nitatang mo na jay. Kasla kayong ingas na. Kasla iso. Inulit-ulit na nginawagan na ti anak. Anak, anak, anak. Ano ito orasan? Tumawag ka sa probinsya. Amangan no. At dahil saan nga na siya nakasasad din tatang mo. Inalak ti cellphone ko manong name. Hello, nanang? Anak. Nakatawag ka mantikas nga oras. At nakadakis na napasamak? Kumusta ni tatang? Katata ti sibay ko. Nayamas turog na. Itamang pa lang nga inawagam ti tatang. Sige nga rin, nanang. Sige. Kahit mo ka di ang salita ni tatang mo,
Ringin, anin. Anyo rin ringin. Baliwak tulangin ito tumawag. Ngem saan nakbatan na timawag iti kabigatan na manong. Ito pisina, manunemi, rurayek nga sidganak ni Cecil. Hindi nakbatan na sidgan. At ang amin na dinauding yung bagana. Awan tunti bagak. Kalpasan nga may bagak kang awan ng katiutang nga ng baganakam ko na masuro na. Siya ti masadag kang ko na. Cecil? Maricel? Abay? Awan? Ni, umad gayam? Mas tawag kami, napihang nga umasadag ka na, dati-dati nung sumangpeta ko, no, nakauna ka, umasadag ka kanya. Umati sa bali nga damagi kang kakit, no, umasadag ka. Kaya di mo mantan kaya't nga takamate, so nga api ko mga umasadag ka. Apay, naamiris mo ang nagidibidot mo? Ha? Hindi pala rabi nga. Hindi larabi na tagtagayin po ni tatang ko. Ana? Natagtagayin mo ni tatang mo? Kaing ingas ni tatang ko. Inistorya kini Cecil manunemi ti tagtagayin ko. Di kahit ng asawan. Kayat mo nga mangigan ni tatang mo nga ibagana ti anak. Anak. Ngam di mo ngamin ikan ti gundaway na. Kas iti istoryam, iti nagbakasyon kayo. Kas anong nga mangig mo, nga awagan na ka ni tatang mo ti anak. Ket nasyan makaamiris kan. Amom, Maricel, once nga pakawanam ni tatang mo, mariknam to nga nalag-anan tiriknam. Saan kanton nga makagura, saan kanton nga pungtot, numaipanggap kinitatang mo. Natikat, no matakama tinagang nga tatang mo, awan ton di mariknam nga gura, awan kanton makaungat, saan kanton nga pungtot, gabuta awanin tigura di tambarukong mo. Kasta? Wan, padasam. Padasam nga pakawanam ti amam. Sigurado, mabang aran tarik nam. Manong nemi siyak amismo tinangibaga keniya Densyo. Densyo, mabali mo taglib o ritalungal daw. Apay, indahag bakasyon di makalawas. Itsayan nyo. Sa dino ko mga ron. Nagbakasyon ka ti Huwebes, Biyernes. Merkules, Huwebes, Biyernes. Talungal daw. At dati siya dito Sabado. At dati siya dito Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Taore day tip tayo tot Domingo. Sige. Good. Kasano nga kita anak ta? Ada klase na. Kasari doktor gini mamestrada. Mamestruda. Kaya dalakid di. Wala nga maumpay talo bulan lang sipo nagbakasyon tayo. Hanga natat na patig. Basta kahit ko nagbakasyon ita. Kat pumarte taman ti baboy Sala nga baboy. Sala may mesa nga baboy. Tawagak to ni Ruben. Tano tataragan na uno awan agpagatang tayo ti baboy. Tinawagak nga ro ti kapsat ko manunemi ket mas da. Kaya wala manan. Agpadaya tayo. Hanga kasalaidi nga basit talay nga nangan. No si bubuka la barangay ket maawis. Ibagam to kada kapitan, di kagawad. So nga si bubuka la barangay manang ang kanang umanay talong nga baboy. Dito sityo talangan. Umanay talo baboy nito sityo tayo. Umanay. Inayon natin kada ikan. Sige, makamukan ha.
itiray nga banag, di kita maisagana, di pa nakaparty, pa nakaluto. Ano oras na kay tutoy? Kaya, na, grad night trip kami, iti Martes, at akamdudan, ti aksapa. Sige man. Kas iti kunak imbilin ko kini Ruben manun naming nga sanda nga pakpakaamuan na tatang kininanga. Nasurpresa laengan manun nami idi ta ilukat ni nanang tiridaw kat apag sumot nga sumangpet kami mano. Ay na! At manen da Maricel! At dadamanin! Ay nako Maricel! Densyo! John ken Lily! Anong nimi di kiti anak ko ti mo na yung marakop iti amada? Ay lula da. Kata siyak man. Simrikak nga dagusan manong nimi ti balay. Sinapol ko ni tatang. Ngimawan. Iti ko sinawan. Nanang? Kapay anak. Ni tatang. Ay nasapa nga na pa ni ti bangkag. Ika man ay iban. Waka da Jenny Ruben. Ruben! Gaya ba man ni tatang mo? Alistuam! Kinapin ka. Anante kita Ruben. Nanang, nagpadaya tayo. Tatalo nga baboy nga maparti. Para pangal daw. Nabaga-akon na kasityon tayo. Kandi kiti opisyalis ti barangay. Ni apay, anak, pasken. Sut imbilin ni Manang Maricel. Iti pa nagbakasyon damanin. Ikaya bang nga rin tatang mo? Edi mapasungata ko ni tatang Manang Nemi. Sinapat ko. Tatang? Maricel! Adda kayo manen. Wendan, katsya ko ti masulig ka na kayo. Ti simapat ka na kayo. Anak, magawanan na. Siya konti mo nang imarakop keng kuha na manong. Kahit nagarubos ti kitiluwa. Ang nakaimatang ti ba ng sangit tilang. Tatang siya ti rombeng nga makawanan niyo. Gabot naman nung atawan ng imulak, tigurak ka na kayo. Siya ti rombeng nga makawanan niyo, tatang. Diya kaya't nga magada nga awan utang ko nga na yung panganakim. Agyaman na ka na. Tatang, di kayo may lamat matay Awan, ti wagdanakan yun tam. Isyak ti makamo ti magastos ti balbali nga panakaagas yo. Tapos di kastakat mamimpinsang kayo nga maimbagan. Nagsubli ti daat ka pigsayo. Kahit kung tatang nga agpaot ti biyag yo kaninanang nga mauray yo nga ag-asawa na giti apo ko yo. Kahit sabi ko matakas ta anak. Sabi ko ma. Umay kayo. Nagidyahin na giti apo ko yo. Agyaman na kini Diyos. Kasi papakawal kang kanya anak. Nakalaglagan ngagpaisun manong nemi ti barokong ko. Diyakon ammo ti agunget. Diyakon ammo ti agpungtot. Diyakon ammo ti agmisuot. Diyakon ammo ti agmurareg. Gabot ta awanin ti guray ti barokong kumano. No dikit ayat tinagarin iti puso. Ayat para iti asawak. Ayat para kada iti anak ko. Ayat para kada tatang kaninanang. Ayat para iti kabsat ko. Ayat para ipadak nga tao. Kang runaan ti amin. Ti ayat ko iti Diyos. Iti so amin nga puso, panunot, kararua, ken tipigsa. Manipod mat idin manong nemi talaga nga saan akong agong unget. Ori ti pisina, kung ang arod ni Cecil,
Ay, kawaak man kang kasi kamarisal. Namayagan nga saan ka nga nakita nga nagungat, nagrupangat, kada nagpungtot. Nagrigat nagungat, nagrigat nagpungtot. Iso nga, jakon kayat. Jakon kayat, nga da kagurak, jakon kayat, nga da kapungtot ko, jakon kayat, nga da kamuryot ko. Tapos nung kasta, kahit naragsaklat na tibiyag ko. Kasta, sala nga tibiyag mo, biyag yung ang kasawa, kan biyag yung asang kapamilya. Ang biyag mo, naragsak mo, itan, siyempre, naganak yung kaapsat mo. Adda iti college, ti inaunak, manong naming adda, nililin, iti senior high school. Nanayo naman ti anak ni Ruben, manong naming kenti asawan. Napigsapay lang datatang kininanang tapalbalo nga pinahospital ko ni tatang. Kinintultuloy da manong nemi ti nagmula. Ngamin sarda nga ninanang ti panaglabana. Tilatan panagmula da, exercise da, panagharvest da nga mapamangilako ka na kiti pagmulaan da. Managpaunag da, managsidata, ti presko nga nateng, manong nemi isot gapo na nga napigsapay lang datatang kinanang, kat sabi ko atidugpay, iti panawanda dito'y lubong. Tapos nalikasta kat maipapasmi iti agkapin na teg. Dandani binulan manong naming agbakasyon kami. Okay. Ang SED nga tawen kat hanggang pa nga agbakasyon. Dito nga ron, ti pagkasarita kung anong ganagaman naklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko at damat na ibatik nga adal, liwliwak at pagsarimingan tibiyag. Ito nga agyaman nga pagkaya mo, Maricel. Maricel, thank you matkeng ka, tinalpas kat nalpasen. Kita agyaman ka, nasilawan mala ti panunot mo, hamon nga mo ti gumura ka, dagpungtot ka dagungan. Thank you matkadagiti amin nga nagbuya,